natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Tumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Tumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Good afternoon. Diyos maray na hapon, tabi sendo gabos mga tugang, and welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas Legazpi, ngunyan daw ning Lunes, petsa 17 kang bulan ng Nobyembre 2025. Sarong simana naman tabi kita mag-iribahan. Kumusta po tabi sa indong weekend, ano? ang sakuyang weekend mga tugan ay medyo very productive. Siyempre nakatabang po kita sa mga tugang ta mga padi, lalong na sa mga padi ngunya na maduman sa Cavite Tama Retreat, ano? At nakiusap sa mga padi na amigo ko through their secretary. Sabi, Father, pwede ka po mag-arong kaini, magmisa, magkasal, mag-misa sa gadan, mag-arog kaini. Si Father wara. Okay, if I'm available. Okay? So, kaya nga, pag available ako, miski nga may trabaho din po ako digdi sa University of Santo Tomas Legazpi, kasi po ang sendong lingkod ay director po. At the same time, chaplain, dua po ang sakuyang obligasyon, dua po ang sakuyang posisyon na sinasabi na magtrabaho digdiho sa UST bilang director ng campus ministry, at the same time, chaplain kang university. So, trabaho din pakumpisal, duman sa retreat or recollection, mag-meeting, arog kang kadakol mandigdi. Pero sabi ko, sige, kung ano ang makakayanan ko, I will do my best to help you. Reaching out, okay? Napakahalaga po. And so mga tugang, let us pray. Ano, ipangadji tabi nato sa mga padi ta digdi sa Albay, sa Diocese of Legazpi, na nagre-retreat ko niyan na si Mana. 1 week din po yun eh. Kami naman actually, ma-retreat naman, digdi lang naman sa Legazpi. Kami sa mga padi digdi sa UST, sa November 24 hanggang November 28, kami man iyan po. Pero digdi sa naman kami sa, sa laog kang kumbento na nagre-retreat. Pero pag matrabaho manggiraray, ma-retreat, pero parang bakumasan ng retreat. Pero kasi at least nagtatrabaho, nagre-retreat. Pero mas maganda talaga kung talagang daing nagtatrabaho talaga. Talagang bigay mo ang full time sa pag-prayer, at the same time yung talaga kami, kaya ang retreat me is trabaho manggiraray. So partly human, at minsan magdasal. Pero yun po, mas maganda po talaga mga tugang na talagang bibigyan mo ng panahon ang Diyos. Iyon. Kaya sa mga tugang na mga padi, mga tugang, ayaw naman sa Cavite, every year po yan eh. Once a year. Kasi kayo po talaga naman ng mga padi, na una mo ang padi trabaho sa ng trabaho, misa sana mga sakramento, mag-preach, hindi man po kay po din iligtas niya ang sayang sadiri, nailigtas niya ibang tao, pero hindi niya nailigtas ang sadiri niya. Kaya importante mga tugang iyan. Kaya you have to give yourself time, so time for yourself, time to be with God, alone with yourself, importante po yun. Kasi lalong-lalo na sa battlefield, kundi ka talaga strong enough, talagang mahuhulog ka. Kaya puwan talaga natin ang spiritual energy. Kaya nga from time to time, iyan po yan, 1 week po yan, holy retreat kan mga padi.
So yan, ipangadji ta mga tugang. Kaya nga, mga tugang, kaya nag-record na ako ta. So mga padi na kunyara arugan, 12:15 ang misa. Pagkatapos ay 1 o'clock ang misa ko, ay ang sa ko yung programa. Maalangan ako. Kaya nag-record na po ako. Parang sa ganon, di ako nagmamadali. Kasi 12:15 ang misa, diyan nga sa San Rafael, So, mga tugang, medyo alanganin, kaya mas maganda, paghandaan na lang. Kaya anyway, by the way, gusto ko pong batiin kasi kang Domingo sa Kasugma, 33rd Sunday, in ordinary time, ang sa indong lingkod na kapag misa, first time po ako nakapagmisa diyan sa Tamauyan, diyan sa may Rawis, Tamauyan, Barangay Chapel Ninda. At kino-congratulate ko. Kadakol pala nagdadangog, sabi sa kuya, Father, nagdadawog tabi kami sa DCGB. Pero kami nagdadawog sa emo. At least nahiling ka na namin. Ikaw pala yan. In person, nahiling ka na namin. Kasi kadati, nagdadawog ta ka sa na Father. Yun. Ngunyan, nahiling ko na ikaw Father, na ikaw pala yan. Gwapo ka pala. Di, talaga, grabe ka man. At the same time, gusto ko pong batiin din po ang mga taga San Joaquin. Kasi sumisa ko hapon, alas 4 sa Tamauyan. Tapos, 5:30, duman naman ako sa chapel kang San Joaquin. Ayun, dyan sa San Joaquin. Digdi sa Legazpi, Barangay San Joaquin Chapel. Kaya gusto ko pong batiin po ang mga taga San Joaquin. As in, ang Tamauyan. So, anyway, inapudan ako kay ito ni Jenny. Sabi ni Jenny, Father, pwede ka magmisa daw sa Daraga. Doon sa Doña Maria. Ay sabi ko, sorry po, nainot na apudan ako ni Nika, yung secretary dyan sa Padre Pio. So mga secretary, baga nag-apod sa kuya, si Joe, dyan sa, sa San Rafael, si itong sa kay Father Dave, minsan nag-upload man yan sa kuya. Pero sabi ko, ang principle ko kapo, first come, first serve. At the same time, depending on my availability. Okay? So anyway, kasi minsan, yung mga tugang, as far as duwan pa ako sa tabako, maduman pala ako sa tabako sa November 21, 7 o'clock kasi si Father Fred nasa retreat din. So ako mamisa doon 7 o'clock in the morning. At the same time, unyan nga di ako nakarecord kasi 1:30 doon po ako sa Tiwi. So itong Sagadan. So yan po talaga ang sa tuwing schedule. Kaya nagpagbibigay kasi in terms of pagtulong, tutulong talaga tayo. Alam mo, importante mga tugang iyan. Kaya magiging productive ang satuyang buhay kung gamiton ta ang satuyang buhay sa pagtabang o paglilingkod. Okay? So yan man talaga, we are made for service, to care for all men. Yan talaga, maglingkod. Yan. Maglingkod. Importante mga tugang ang paglilingkod. Kasi kung di kita malingkod, kita ang paglilingkuran. Grabe naman, hindi ba si Kristo napunta dito sa mundong ito, parang tayo ay bigyan ng modelo ng paglilingkod. Okay. Ngunyan na Lunes mga tugang, magayon ini, na talagang sa tuyang pinapagirumdum sa tuyang mga tugang, ngunyan ang babasahon. Naniniwala ka ba sa may milagro? Mga milagro? Hindi ka ba rin siya nawala ng pag-asa? Alam mo, sa mabuting balita na babasahin natin ngayon, napakaganda. Makikita natin na sa Jericho ay may isang bulag. May bulag nga. Sa pagdaan ni Jesus sa harap niya, lubos siyang nagmakaawa at humiling na nawa ay makakita siya. Salamat sa Diyos, napansya ni Jesus. Alam mo naman, hindi ka naman talaga iisnabi ni Jesus, hindi ba? Hindi ka naman iisnabi ng Diyos, talagang papansinin ka ng Diyos. Katandaan po natin, hindi naman ang Diyos na lilipas na lang sa sayo, o hindi ka, He will pay attention. Tatandaan mo bibigyan ka talaga ng
atensyon ng Panginoon. Ang tanong naman, nagbibigay ba rin tayo ng atensyon sa Diyos? Yun. Kaya itong bulag na ito, na sumisigaw, Jesus, anak ni David, maawa ka sa akin. Sana ganun din po tayo. Siguro ganun po ang ating sabihin sa Diyos ngayon. Jesus, anak ni David, maawa po kayo sa Pilipinas. Maawa po kayo sa amin. Lalong-lalo na sa panahong ito na kami ay talagang nakakaranas ng mga hindi lang lindol, hindi lang ng bagyo, kundi ito lalo na itong korupsyon na kasalanan na sana, sabi nga, malutas na po ito. Malutas. Pero paano malulutas po ito? Malulutas po ito kung tayo ay magsisi sa ating mga kasalanan. Okay? Anyway, mga tugang, babalik muli si Father Boots pagkatapos mga pagilundom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos.
Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP. At sa tuya nga ni mga tugang, inintroduce na ang babasahin na ebanghelyo para sa araw na ito ng Lunes. Kasi ito po ang ating, sabi nga ni, pinaghuhugutan ng inspirasyon, ano? Ang salita ng Diyos, ano? Kaya ang Maray na Hapon ay nakabase po lagi niyan sa salita ng Diyos. Kaya nagiging marhay ang satuyang hapon, mga tugang, pag kita ay palaging nakikinig sa salita ng Diyos. At hindi lang nakikinig, isinasabuhay ang salita ng Diyos. Ano? Sabi ko nga kahapon, ang importante talaga isabuhay natin ang ating pananampalataya. Paano? Yun, buhay panalangin, pagdarasal. Kasi parang hindi tayo madaya. Alam mo, panahong ito, maraming mga fake, ano? Maraming nag-aangkin, ako ang Kristo. Ako ang Diyos. Wow, we play God. Wow. Alam mo, hindi ko makalimutan yung nakalagay doon sa bahay ng isang pare, sa kumbento, in other words, doon sa kanyang refrigerator malaki. In this house or in this convent, okay, there is only one God. And you are not that God. Yun, di ba? And sometimes we play God Akala natin, sino na tayo? Kaya nga mag-ingat tayo kasi minsan marami talagang nagpapanggap Hindi kaya, may nagpapanggap. Ito nakita na naman natin Nagpapanggap siya na siya ay Diyos, pero bakit nagtago siya sa imbornal? Nagtatago. Yun. Nahuli naman. Yun. Kaya alam mo mga tugang, wag tayong maging tulad tayo ng Diyos, yes, pero wag tayong magpanggap ng Diyos. Maging tulad tayo ng Diyos na mapagmahal, nagsasabi ng totoo, okay, makatuwid, matanos, yan ang talagang kuha ng Diyos, napakahalaga ang mga tugang. Kaya wag tayong padadaya. Kaya sana, sabi nga, dapat mabuksan na rin ang ating mga mata, At pag nabuksan ang ating mga mata, makita natin ang katotohanan. Alam mo itong bulag nito, nilakasan niya ang kanyang ang loob at kahit na nga maraming mga sagabal, pero talagang ginawa niya. Talagang sabi nga, hindi siya mapapatahimik, hindi niya pinatahimik, kundi talaga siya po ay talagang sumisigaw. Sabi, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Kaya tumigil si Jesus. At inutos nga na dalhin siya sa kanya. Okay, basahin mga tugang ang magandang balita ngayon. Ang Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 18, talata 35 hanggang 43. Ito na po. Malapit na si Jesus sa Jericho. Okay? Tandaan natin lugar yun sa Jericho. At ito ay history. May lugar. At doon may isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan at nagpapalimos. So, maliwanag pinakikita sa atin. Very descriptive. Nang marinig nitong nagdaraan ang maraming tao. Siyempre, kahit hindi siya nakakakita, nakakarinig naman siya. So, itinanong niya kung ano ang nangyayari. Hindi ba? Natural yan. Sabi, nagdaraan si Jesus na taga Nazaret. Narinig niya, di ba? So, mayroong siyang pagkakakilala kay Jesus. May pagkakaalam siya tungkol kay Jesus na siguro ang alam niya si Jesus na taga Nazaret ay mapaggawa ng milagro. Gumagawa ng milagro, paghimala at makapangyarihan at mabait na tao. Kaya ito po, at siya'y sumigaw, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Sinaway siya ng mga nasa unahan. Tingnan mo sinaway siya. Tumahimik ka nga dyan, huwag kang sisigaw. Ngunit lalo pa siyang sumigaw ng sumigaw. Tandaan mga tugang, talaga
wag tayong susuko, ano? Kahit pinatatahimik tayo ng mundo, ano, di ba? Minsan pinapatay nga nagsasabi ng totoo, pero wag tayong susuko. Talaga natin, ano man ang gusto natin na mangyari, ay talagang gawin natin, ano? Napakaganda po ito, ano? So yun, natin, sumigaw ng sumigaw yung bulag. Anak ni David, mahabag po kayo sa akin, lalong-lalo na, di ba? Kaya tumigil si Jesus at inuutos sa dalhin sa kanya ang bulag. Inilapit niya ito at tinanong ni Jesus, ano ang ibig mong gawin ko sa iyo, Panginoon? Sabi niya, ibig ko po sana'y manumbalik ang aking paningin. Sagot niya. Tingnan mo tinanong pa siya ni Jesus, anong ibig? Siyempre, actually, maganda po kasi ito. Dapat mangyari din sa atin, manggagaling dapat pala sa atin kung ano ang ating hinihingi. Ano? Kaya hindi pwede tayo manalangin, Lord, bahala ka na. Bahala ka na kung gusto nyo ano ibigay. Hindi po yan. Dapat we have to be specific kung ano talaga. Kaya sabi niya, anong ibig mong gawin ko? Yun, napakahalaga po yan. Kasi dapat be specific. Panginoon, ibig kong manumbalik ang aking paningin, sabi niya. At sinabi ni Jesus, mangyari ang ibig mo. O, tandaan mo pinagaling ka dahil sa iyong pananalig. O, tingnan mo, totoo po mga tugang yan. Kung meron tayong pananalig, talagang, sabi nga sa Bicol, tayo ay masarig. Yun, talagang magiging matibay tayo. Ano? Pananalig po. Ano? Hindi ka maliligalig. Ang taong may panananalig, hindi naliligalig. Sa Tagalog po yan. Ibig sabihin, hindi nababalisa. Ano? Kasi naliligalig. Hindi nangangamba kasi may pananalig. Hindi natatakot kasi may pananalig. Ito pa, tuloy natin. Noon din, nakakita siya at sumunod kay Jesus at nagpasalamat sa Diyos. Nang makita ito ng mga tao, silang lahat ay nagpuri sa Diyos. Mga kaibigan, yan po ang magandang balita mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 18, talata 35 hanggang 43, na nagpapaalala sa atin, mga katugang, walang imposible sa Diyos. Ano? At lahat tayo ay pinakikinggan ng Diyos. Ano? At tandaan po natin, sa buhay natin may mga taong haharang, magiging sagabal, may mga paglapit natin sa Diyos, may mga tao yan na sila ay salip na lumapit tayo sa Diyos, sila ang haharang sa atin. Hindi lang mga tentasyon. Miski nga, sila mismo sila pa naman taong simbahan, sila mismo ang haharang sa atin. Pero wag tayong manghina. Wag manghinaan natin ang ating kalooban. Napakahalaga po ito. May milagro. May milagro po na mangyayari. Huwag lang tayong susuko. Kahit na nga tayo ay pinatatahimik, tayo ay mga binibigyan ng hadlang. Kahit sabi nga, sinaway siya ng nasa unahan, ngunit lalo pa siyang sumigaw ng sumigaw, anak ni David, mabagpo kayo sa akin. Alam mo, sabi nga, walang makakapigil sa ating pagpapahayag ng ating pananalig at pagtawag kay Jesus. Dapat lang. Kung titingnan natin ang mga unang Kristiyano, kahit na nga po sila ay pinapatay, hindi sila tumitigil sa pagpapahayag tungkol sa Diyos. Totoo yan Kaya naging mga martyrs Ay, ganon din po tayo. Huwag tayong titigil. Huwag tayong paghinaan ng loob. Kasi, halimbawa, itong problema natin dito sa Pilipinas, yung corruption. Actually, yung corruption na yan, hindi lang flood control. Corruption ang pinakaugat niyan May corruption sa flood control, may corruption sa sa Department of Public Works and Highways, may corruption sa DOH, may corruption kung saan-saan. Dapat huwag natin tigilan yan na sabihin natin mali at masama ang korupsyon. Kung tayo magpapabaya, ay pabayaan na lang natin. Total, masasapawan naman ng ibang balita yan. So anong mangyayari? Kung tayo tatahimik,
Mayroong ginagawa ngayon, pinatatahimik eh. Actually, ang iba, yung magtitistigo, pinapatay. Parang pinatatahimik. Pero alam mo mga kaibigan, hindi ka patatahimikin ng konsyensya mo. Okay? Kaya mag-ingat po tayo. Anyway, babalik po si Father Woods pagkatapos ng mga pagiromdom. Ang oras tabi ngunyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Cobra Energy Drink. Tatak mo! Tatak Cobra Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Kaibigan, patuloy tayo sa ating pagbibigay sa inyo ng impormasyon, inspirasyon at bendisyon, lalong-lalo na sa Ebanghelyo na binasa natin na napakaganda. Isang bulag na nagmakaawa kay Jesus na siya'y sana makakita muli. Pinagbigyan siya ni Jesus, may milagro nangyari, nakakita siya muli. At ang sabi nga ni Jesus, mangyari ang ibig mo. Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig. Kaya lakasan po natin ang ating pananalig. Huwag tayo magduda sa kapangyarihan ng Diyos. Minsan kasi nagdududa tayo sa kapangyarihan ng Diyos eh. Pinaniniwalaan pa natin ang mga sabi-sabi ng tao kaysa sa sabi ni Kristo, ang sabi ng Diyos. Takot na takot tayo kung ano ang sasabihin ng tao, pero hindi tayo natatakot. Ano ba ang paghatol o judgment sa atin ng Diyos? Tandaan po natin, hindi tao ang mag-judge sa atin, kundi ang Diyos. Kaya sana makita natin ang katotohanan ito. Huwag tayong magbulag-bulagan. Ang problema sa atin ngayon, marami sa atin nabubulag sa kwarta, nabubulag sa kapangyarihan, nabubulag sa kamunduhan ito eh. Alam mo, pag nabulag ka sa kamunduhan ito, impyerno, kapahamakan, kasamaan, talagang mangyayari sa atin. Tingnan mo nangyayari sa atin ngayon, kahirapan. Pag nabulag ang tao sa kamunduhan, nabulag ang tao sa kwarta, o ano nangyari?
may aapihin ang tao. Maghihirap ang mga tao. Kaya ito po Pero pag tayo ay talagang wag magbulag-bulagan kasi ang problema ngayon nagbubulag-bulagan tayo Marami. Ano? Kaya nga, pero alam mo maganda dito. Una, paano ka kung ikaw ay bulag kung hindi mo tinatanggap na ikaw ay bulag? Pare ganito rin yun Paano mo masasabi na patawarin ka dahil sa pangungurakot mo, sa pagdanakaw mo, na hindi mo nga tinatanggap na nagnakaw ka? Yun. Paano ka patatawarin? Ano yan ang problema sa atin? At least itong bulag, talagang sinabi niya, gusto ko pong manumbalik ang aking paningin. So yun, tinanggap niya ang kanyang pagiging bulag. Ang problema sa atin, hindi natin tinatanggap ang ating pagiging makasalanan Hindi natin tinatanggap na tayo ay nagkasala, na tayo ay nagnakaw, na tayo ay kumuha ng hindi para sa atin. Minsan, nakatulong naman ako, Father, di ba? Yung kinuha ko naman, ninakaw ko naman, Father, pinamigay ko. Ang tanong, lahat bang nakuha mo, ipinamigay mo sa tao? Totoo yan? Halimbawa, yung ninakaw mong ilang bilyon na sa gobyerno dahil sa mga itong mga insertion na yan o mga kickback na yan, ang tanong, naibigay mo ba lahat na ninakaw mo sa tao? Hindi naman, di ba? Kapiraso lang ang binigay, yung barya lang ang binigay mo. Tapos sabi, hindi, nagbigay naman ako sa mga tao, mga mahihirap. Huwag mo nang gamitin ang mga mahihirap. Ang problema sa mga yan, ginagamit ang mahihirap. Parang sabi, alam mo yung practice ni Robin Hood, hindi maganda yun, immoral. Tandaan mo, the end does not justify the means. Kahit na napakaganda yung yung layunin mo, pag mali ang iyong paraan, mali po yan. Ang pagnanakaw ay pagnanakaw at ang pagnanakaw kasalanan. Kaya nga ito po napakahalaga po ito. Kaya huwag tayong susuko, huwag tayong titigil sa pagpapahayag ng katotohanan. Kasi pag tumigil na po tayo na magpahayag ng katarungan, ng kapayapaan, tumigil na po tayo magsabi ng katotohanan. At sasabihin natin, hayaan mo na lang yan. Total, hindi naman tayo kasali dyan Anong hindi ka kasali? Apektado ang buong Pilipinas. Tingnan mo kung maganda ako po, kagagaling ko lang po sa Europe, napakaganda po ang Europa. Galing ako sa Switzerland, napakalinis ang Switzerland. Galing po ako sa France, although hindi naman gaano malinis ang France, pero Switzerland talaga malinis, Yung mga tugang, kasi may disiplina, sa Germany, ganun din po. Napakaganda po sa Germany. Alam mo, sana doon din po sa Malta. Napunta kami sa Malta. Ang ganda rin sa Malta. Ang linis din po doon. So alam mo, sana kung may tayo, magiging malinis sana yan. Walang korupsyon. Lalo na sa Dubai. Yun. Ganda sa Dubai kasi walang korupsyon. Bakit? Pinarurusahan kasi. Pag nahuli ka na gumawa ng masama, may parusa. Ibang Muslim Iba ang Muslim. Kaya sa Muslim, disiplinado sila doon sa Tingnan mo sa Dubai. Magnakaw ka. Subukan mo magnakaw ka. Pero wala akong nakitang pulis. Pero marami kang makikitang CCTV. Yun, maraming CCTV doon Kaya hindi ka talaga kasi minsan sa pulis pwede mong bayaran dito sa Pilipinas, pwede mong bayaran ang tao. Pero ang CCTV, hindi mo mababayaran ng CCTV kasi nakikita ka mismo doon sa CCTV. Kaya sa may mga kanto, may mga lugar na yan, talagang may CCTV kahit walang pulis. Kaya sana mga tugang, yun, nakikita ka. Kaya wag tayong tumigil. Ipahayag lagi natin ang katotohanan. Huwag natin sabihin, pabayaan na lang natin ito. Hayaan mo na yan, mga yan. Yung mga mag-rally sa November 30, pabayaan mo na lang. Huwag ka na makialam.
Anong hindi po makialam? Alam mo, layunin po ng bawat Kristiyano naniniwala kay Kristo na ipahayag ang katotohanan. Okay? Totoo, tingnan mo yung mga unang Kristiyano, although napatay sila sa pagpapayag ng katotohanan. Pero ang katotohanan, lumaganap. Kaya papalaganapin po natin ang katotohanan sa pamagitan ng ating pagsasabuhay. Huwag tayong titigil. Kasi ang problema ngayon tumitigil po tayo. Nangihina na po kasi tayo. Para wala naman nangyayari. Alam mo, napakaganda po yun, Ebanghelyo kahapon. Ito po, sabi niya, sa Ebanghelyo kahapon, yung last verse, napakaganda po yun. Sa inyong pagtitiis ay tatamuhin ninyo ang buhay na walang hanggan. Yan. At sabi nga dito, kakaputan kayo ng lahat dahil sa akin, ngunit hindi mawawala ni isang hibla ng inyong buhok. Yun, paalala po. Kaya mag-ingat tayo, paalala ko sa inyo nung Sabado na kinakailangan talaga mag-ingat tayo. Pero magtatanong uli kayo, Father, paano kami mag-iingat? Okay? Alam mo, ang pag-iingat, una, kumapit ka lagi sa Diyos. Kasi iingatan ka ng Diyos. Pag ikaw ay kumakapit sa Diyos, ang Diyos ang iyong kapangyarihan, hindi ka pababayaan ng Diyos. Kaya naiingatan ka. Kumapit ka lagi sa Diyos. Hindi tayo kumakapit sa patalim, hindi ka kumakapit sa tao, kundi kumakapit tayo sa Diyos. Kaya nananalangin. Kaya palagi nagdarasal. Kasi pag nagdarasal tayo ay nagiging maliwanag ang isip. Pangalawa, pag-aralan natin kung anong itinuturo ng simbahan sa ating aspeto, lalo sa pananampalataya na moral. Sinasabi, di ba? Yan, pag-aralan po natin. Pag-aralan natin ang church history. Pag-aralan natin ang morals, ng morality of the church. Importante po yan. Sapagkat tayo ay makatulad sa Diyos. Marunong tayong magmahal. Importante po yan. Kaya huwag tayong tumigil. Patuloy po tayo. Tayo ay nananawagan. Tulad ng bulag nito, hindi po siya tumigil sa pagtawag kay Kristo. Papakinggan ka ng Diyos. Huwag tayong tumigil sa pagtawag. Kasi ang Diyos mismo ay talagang nakikinig sa atin. So, huwag po tayo manghina. Huwag tayong panghinaan ng loob. Importante mga tugang ito. Sabi, walang makakipigil sa atin sa pagpapayag ng ating pananalig kay Kristo. Yun. Kaya patuloy tayo dapat dyan. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tonic Bank, Pamas Cologne, Tonic Bank. Low monthly payments, kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Cologne. Sa Shoppers Home Clone, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ng kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Tugang, dumako na po ito sa yung huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. At ito po ay sarong tape as live, kaya hindi ko po mababasa ang inyong mga messages kasi po si Father Butch ay may pupuntahan. May misa po ako doon sa Tiwi, Albay, medyo malayo po yun. But anyway, hindi rin po tayo titigil sa pagtulong. Lalo sa mga pari na kapatid natin na nagdoon sila sa retreat. Kaya humingi sila ng tulong. Kaya wag tayong tumigil. Ano? Kaya sila, Father, tulungan mo kami. So tutulungan ko kayo. Kaya nandito po ako. Ano? Kaya nag-record na rin po ako para makatulong po ako sa kanila at matulungan din po kayo. Kaya patuloy po ang ating programa. Okay? So sa ebanghelyo na nagbibigay sa ating ngayong araw na ito, napakahalaga po ito na huwag tayong titigil sa paggawa ng kabutihan. Ano? Huwag tayong titigil sa pagtawag sa Diyos. Tingnan mo yung bulag, hindi siya tumigil. Katatawag kay Jesus. At kahit na nga siya pinatatahimik, hindi ba? Sa una, nang sinabi niya, mahabag po kayo sa akin, sinaway siya ng mga tao. Nang nasa unahan niya. Siguro pinagalitan pa siya, iniya pa siya, pero hindi siya tumigil. Alam mo, ito po ang magandang ugali natin. So, our eyes should be fixed on the Lord. Yan po. Our eyes are fixed on the Lord, pleading for His mercy. Yan. Importante po talaga yan eh. Kaya, mga tugang, itong bulag nito, hindi mo masisisi kung bakit siya sumisigaw. Kasi nga nandoon ang kanyang ang kanyang mitiin. Kaya pakinggan natin. May mga sumisigaw na mga tao pero nakikinig ba tayo sa kanila? Hindi man sigaw kahit bulong o nakikinig ba tayo? Yan ang importante.
Sabi nga, masisisi mo ba ang mga taong wala nang mapupuntahan o makitang lunas sa lahat ng kanilang mga pasan sa buhay? Hindi, kasi nandyan po eh. Inaasahan lang nila si Jesus eh. Ikaw, sino bang inaasahan mo? Kung si Jesus ang inaasahan mo, ganun din ang gagawin mo tulad ng ginawa ng bulag. Ano? Lalapit ka rin kay Jesus. Makikita mo ang lalim ng kanilang pagkapit at pagsusumamo. Totoo yan eh. Tingnan mo yun eh. Totoo yan. Kasi sa atin hindi natin, we do not put ourselves in their shoes. Subukan mo, ilagay mo yung sarili mo sa kanilang paa o sa kanilang sapatos. So sa kanilang sitwasyon. So makikita mo. Ngayon, problema kasi sa atin ang ilan sa atin ay manhid na. Sabi nga, manhid manhid, kaya nga ang ating ginagawa ay gusto lang natin pakinggan ang ating mga sarili. Ayaw din natin pakinggan ang mga ibang hinain ng mga ibang tao. Yun. Pakinggan po natin sila. Let us pay attention to them. Alam mo, importante yan eh. When was the last time na may lumapit sa iyo at Father or Ma'am or Sir, pwede mo ba kung pakinggan? Meron kong sasabihin. Sabi, wala akong panahon. Bahala ka dyan. Ganun ba yun? Alam mo, ginawa ba ni Jesus ito? Si Jesus, abalang-abala sa trabaho, marami siyang gagawin. Pero, pinahiya ba ni Jesus itong bulag na sumisigaw? Huwag kang sumigaw dyan. Sinabi ba ni Jesus? Hindi. Nakita ni Jesus ang pangangailangan ng taong ito. Kaya sabi niya hindi niya masisisi ang taong ito kasi nakita niya na talagang ang lunas ng lahat ay nasa kanya. Kaya masasabi. Kaya makikita rin ni Jesus ang lalim ng kanyang pagsusumamo. Kaya pinakinggan siya ni Jesus. Alam mo, sa ating mga panalangin, ganun talaga po yun eh. Our prayers should not be a recitation. Our prayers should be from our devotion. Kasi minsan, nagdarasal nga tayo ng rosaryo, nagdarasal lang tayo ng mga pero a matter of lip service lang eh. Kulang sa devotion. At kulang sa devotion, kulang din sa pay attention. Kasi alam mo, recitation nga lang. Sometimes we recite novenas, we recite rosary, recitation lang. Pero alam mo, ang magandang dasal, yung talagang galing sa puso, hindi galing sa nguso. Yun. Kaya talaga kahit patahimikan ka o pigilan ka or sawayin ka or bibigyan ka ng mga obstruction or hindrances, patitigilin ka, pero hindi ka titigil. Bakit? Kasi yan ang inyong talagang gustong mangyari. Na talagang may mangyayari. Yan po. Ano ba ang pagsubok, hamon o pandemya nung dumating? Tiyak na patuloy rin ang pagpapayag ng ating pananalig tawag sa Diyos. Kaya hindi ba? Jesus, anak ni David, tulungan po kami. So yan po ang ating panalangin ngayon eh. Na maniwala po tayo na ang Diyos ay makapangyarihan. Ang Diyos ay makapangyarihan. Ang Diyos ay nakikinig sa atin. Sabi nga ni Papa Francisco sa encyclical na Fratelli Tutti, Fratelli is brother, all brotherhood. Ibig sabihin tayo magkakapatid. Yaong nasa kaibuturan ng bukas na kapatiran, napapakilala, nagpapahalaga, nagpapaibig sa bawat persona sa lampas ng paglapit sa pisikal. Huwag sana tayong mainggit sa kabutihan na ginagawa ng kapwa. Yun po ay paalala sa atin. Patuloy tayong gumawa ng kabutihan. Huwag natin pigilan. Dapat nga tulungan eh. Itong ginawa ng iba, pinipigilan. Sa halip na tulungan, pinigilan. Alam mo, dapat magtulungan tayo. Ito ang ginagawa namin ngayon, di ba? Ako lalo na, hindi ba sa pagmamalaki, hindi man sa pagbubuhat ng bangko, Tingnan ninyo, kahit abala din po ako dito sa UST Legazpi bilang director ng campus ministry.
at the same time chaplain, magpakumpisan, magmisa, ganito, at may mga meeting. Pero nang humingi sa akin itong mga, parang hindi ba sumisigaw sila, humingi ng tulong, dapat magbigay tayo ng tulong. Kasi sa bawat tulong, makikita nila ang milagro. Tingnan ninyo tayo ay makagagawa ng milagro. Ang milagro hindi naman talaga masasabi natin mga extraordinary thing. Ang milagro po kung ang Diyos ang pinalilitaw natin. Ang Diyos ay lumilitaw. Milagro po 'yan. Kaya sa mabuting balita na binasa natin sa ating buhay, kung minsan ang bilis natin mawala ng pag-asa. Madalas natin sinasabi sa ating sarili o kahit sa iba na wala na akong pag-asa. Ganito na lamang ako. Hindi na ako magbabago. Minsan di ba nasabi natin yan? Hanggang dito na lang po ako. Minsan may mga taong nagsasabi niyan. Pero kung atin babalikan ang binasa nating ebanghelyo kanina, napakaganda. Kahit na matagal na bulag ang lalaki, matagal ang bulag yun hindi na siya nawala ng pag-asa at nagkaroon siya ng pagkakataon na makatagpo kay Jesus. Tandaan po natin, gamitin natin ang mga pagkakataon. Sa sermon ko one time, sinabi ko ngayon hindi po natin hawak ang panahon. Tanging hawak po lang natin ay ang pagkakataon. Kaya pag may panahon ka, gawin mo ang pagkakataon na yan. Gawin mo na. Kaya nga may panahon na narinig, nandun na si Jesus magdaraan, pagkakataon na ito. So gawin mo ang pagkakataon na yun. Kaya nga sumigaw siya na napansin siya ng ating Panginoon. Napakaganda po ito, na huwag tayong mawala ng pag-asa kahit matagal na. Ito ay paalala sa atin na huwag mawalan ng pag-asa. Kailangan lamang natin na laging hanapin ang pagkakataon na makita at makatagpo ang Diyos sa ating buhay. Tandaan po natin, every moment is a moment of grace. Tandaan natin, every moment is grace. Ang tandaan natin is, nandyan po lagi ang Diyos makipagtagpo tayo sa Kanya. Siya ang magbibigay lunas sa anumang kapansanan natin, sa katawan man o sa kaluluwa. Kaya ano-ano ang pagkakataon sa ating buhay na nababaliwala natin sa pagdaan ng Diyos. Dumadaan ang Diyos Ano ang mga nagiging sagabal sa ating pagkita sa mga ginagawa ng Diyos sa ating buhay? Mga katanungan na dapat natin pagnilayan. Sana po, wag natin palampasin ang pagkakataon sa ating buhay, at wag natin babaliwalain ang pagdaan ng Diyos sa ating buhay. Huwag natin sayangin. Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamara. Magpapasalamat po ako sa ating technical at sa ating IT and production, si Jerome. And God bless everyone. Tandaan po natin, habang tayo binibigyan ng Diyos ng panahon, gawin natin ang pagkakataon. Huwag natin sayangin na ang pagdating ng Diyos, lalong-lalo na gawin natin ang pagdaan ng Diyos, ating maranasan. Okay? Let us always capture the moment of God in our life. Maraming salamat. God bless you, everyone. See you again tomorrow. Bye-bye.